Mahilig ka bang maggitara? If yes, sigurado alam mo kung ano ang kapo. Kung wala ka pang kapo, at wala ka pang pambili, mag-DIY muna tayo. Welcome sa ating DIY channel. Kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, para ma-notify ka, kapag may bagong useful video tayo. Simulan na natin. Ito ang mga gagamitin sa DIY kapo. Ballpen, pentel pen, highlighter, lapis, at ang rubber band. Pumili ka lang kung ano ang available na meron sa inyong highball. Subukan nating gamitin ang marker o highlighter. Ihiga ang gitara sa iyong hita. Patong ang marker. Lagyan muna ng isang rubber band. Para lang hindi mahulog. Pangit pa ang tunog niyan kasi hindi pa mahigpit. Dagdagan natin ng 2 rubber band. Pangit pa din ang tunog kapag di pa mahigpit. Dagdagan pa natin ng 2 uli. Dagdagan pa natin ng 2 uli. O ayan, gumanda na ang tunog. Yehey! Tara nang mag-testing. Ayos, nakatipid. Di na kailangan bumili. Kapag may concert ka na, saka na lang umorder sa Shopee. Again, don't forget mag-subscribe.